Okay, so now we go to the cheek color. So part of this is also the contouring, and also this is to contour or to highlight, and at the same time to add natural color on the cheek. So for the contouring, dapat ang kulay niya should be darker, no, dun sa natural color niya. Kasi ang idea ng contour is parang nagki-create ka ng shadow sa face, para kung may shadow dito, medyo magkakaroon siya ng illusion na mas compact or mas contoured yung face mo. So what you can use is actually a darker powder. Pagkatulad nito na na-set na natin ng powder and mas natural, powder yung ginagamit. So pwedeng yung ganito, dark color. Meron din ganito na pang contour. Pag ang kaibahan nito is makita nyo medyo bronze siya. So yung parang may mga glitter siya or may mga highlight siya. So ako mas preferred ko yung natural. Pero okay din to pagka gusto mo yung dewy yung finish. Pwede rin sa nose, no? Ito ginagamit ko yung mga brown lang na powder. So, yan. Tapos, pwede rin yung cream na ginamit natin kanina, yung foundation na dark. So, yan. Pero ito, hindi natin gagamitin sa kanya kasi nakaset na siya eh. So, ang mangyayari mag-ikik. So, gagamitin natin sa kanya is just the powder na ganito. So, ganito po yung pang-contour. So, makikita nyo slant siya. So, gagawin natin, i-mix ko na lang. Pwede yan i-mix. Yan. So, yung dito niya, pababa po. From here, ganyan. So, what I do, huwag po masyadong mababa. So, hanggang dito lang sa dulo itong pilay niya. Konting-konti. Tapos, nalagyan ko rin siya dito. Isang side lang yung lalagyan ko muna para makita niyo yung difference. Contoured face. Kita ba yung difference po yan itong side na to? Tapos, with the slanted naman na mas maliit for the nose. So, kung ano po yung ginamit yung pang-contour, dapat pareho po siya ng kulay. Kasi shadow nga po yung kinipin. So, ito, inumpisan ko sa dulo para yung product mas madami. So, sundan nyo lang po yung nose. Ito, syempre, hindi natin pwedeng isang side lang ng nose. Hindi makikita. So, yung kabilang side po, yan. Tumangos po ba yung ilong? Ayan. So, ayan. Yan yung contoured na nose, tsaka yung cheeks. Okay? So, lalagyan na rin natin yung kabilang cheeks niya. So, again, easy lang. And of course, medyo make sure na it's blended. Contour na po ba? Ayan. So, ayan ang ating contoured na face and nose. And then, para hindi po mukhang patay, kasi panay shadow lang, we will add natural color on the cheeks. So, marami naman pong blush on, normally pink or peach. Bira na po ating nagre-red na cheeks. So, normally, meron pong klase na meron pong glittery again, kasi usong-uso yan, or meron ding matte. So, for her, medyo mas bagay yung peachy-peachy lang. Peachy-peachy. Ang pagkakala. May mga pink din. So, ang gagamitin po natin na brush is all pang blush on and tayo. Ayan. So, ganito po, fluffy. Ayan. So, what I'm gonna do,
na lang. Smile. Ayan. Dito lang po sa apples and cheek. Kasi diba, ang purpose po niyan is parang pag nagbablush ka, diba? Kaya nga po siya blush on. Nagbablush ka. The blood on your face goes to your cheeks. Tapos, lalagyan ko lang ng konting-konti ng shimmering na konting peach. Pinkish. Yung pinaka-apple. Para lang may konti siyang kulay. Ayan! Mas maganda ba dyan, kuya? Tapos, yung highlighter natin sa eyes kanina, gagamitin din natin sa highlighting ng face niya. So, saan pwedeng i-highlight? Dito sa tip ng nose. Sa cupid ng ayan. Tapos dito. Sa highest point ng cheeks. Para mukhang dewy-dewy look. Ayan! Okay. Then what I normally do, kasi lalo na yung kanya, yung skin niya, nagda-dry, misprayan ko lang ng beauty water para medyo mag-set. Para dewy-dewy pero hindi mo ang oily. Okay. So, meron din pong klase na for the blush on po, meron yung ginamit po natin is powder, meron din pong mga cream or tint. So, yun, mas maganda rin yun nilalagay nyo prior to the setting off the powder. Kasi pag may powder na naglagay ka ng cream at tint, ang tendency niya is mag-cake. So, normally, kapag tint and cream yung gagamitin mo na blush on or cream sa eyeshadow, before po yan maglagay ng powder or setting ng powder. For the application, so it's either circular blending motion using a brush or patting motion using a sponge or pwede rin po ang inyong fingertips, especially kapag ka mga tint or cream siya. For the expiration and proper care, 12 to 18 months. And of course, store in cool and dry places. Now we go to the lipstick po or the coloring of the lips. Of course, the purpose of this is to create an impressive lip look and to complete our look kasi maputla naman po pag walang ginawa sa lips. There are a lot of lipstick kinds po. Meron po yung stick, meron pong liquid, meron pong pencil, meron pong glossy, meron pong matte. So, nasa sa inyo na lang po yan kung ano yung gusto nyo po na look. Ang ganda po ng makeup is that there's a lot of tools that you can experiment. Hindi kailangan iisa lang yung look mo everyday, no? And also, what you can use is lipstick brush, especially if you would like your lipstick to last, ano. Pero syempre, pag sarili mo lang yan, minsan diretso na talaga yung lipstick. Never po ninyong ipahiram yung lipstick niyo kasi remember, may laway po tayo dito. Na pag ginamit niyo po yan po ang pinaka-madaling magkaroon ng contamination. So, if just for your personal use po, that's okay. But for us na mga professional makeup artists, what I use is the spatula again. And so, for example, this, kaya ganito po yung lipstick. So, this is a lipstick, no? So, what I normally do is scrape. Ayan po. And normally, what I do is, I also combine or mix po. Ganyan siya. Tapos, nasa sayo na kung anong color yung gusto mo. So, for her, ito po yung lip brush. And then, yung iba po gumagamit pa ng liner. But for me kasi sobrang precise yung lip brush na ginagamit natin. Yun na po yung pinaka-liner ko. Iniiba ko lang yung kulay muna sa line. Tapos, nilalighten ko yung siya ko. So, sinusundan ko lang yung natural shade ng lips. Unless gusto mo mas fuller yung lips. So, what you can do is lighter yung color on the liner or on the outside, no? Para mukha siyang may illusion na mas malaki yung sakop ng lips. Kung gusto mo namang mas thinner lips, mas dark yung lining, tapos gawin mo mas malapit
sa medyo hindi ka masyadong dun sa pinaka-line niya, inner pa siya ng konti para mas mukhang manipis. Ayan. Dahil nilagyan natin siya ng primer kanina sa lips, medyo na-lessen yung pag-chap ng lips niya. Pero I also ask my clients, no, may tinatawag din pong pag-exfoliate ng lips. So, you can also do that twice. Lip scrub lang po yun. And then, they also do that twice a month. Ayan. Wow! I think I love the color. So, for her, since nag-spray ako and medyo oily talaga by nature yung kanyang forehead, what I do is just pat it here, the powder. That's it. Yan. Pag natutunan niyo po yung step by step niya, mabilis lang naman po, but we are very detailed in teaching you the step by step, and this is our natural look. We'll show po later. We'll just take care of her hair first.